Alhamdulillahirrahmanirrahim. <Skartan> Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu alayhi wasalam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sangalan ng Allah ang mapagpala ang mawain lahat ng papuri at pasasalamat ay tanging sa Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang Panginoon ng buong daigdig. Naway ang kapayapaan ng Allah ay mapasahuling si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang sinuman ang sumunod, tumahak sa tamang landas hanggang sa araw ng paghuhukom. Amin. Mga kapatid, binabati ko po kayo ng Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. At ang ating uh, tatalakayin ngayon at ating uh, maibigay na mungkahi ngayon o minsahi sa oras na ito ay ang patungkol sa Hisos, sugo at propeta. So si Hisos, isa siyang sugo at propeta sa pananampalatayang Islam, dapat maibigay natin ang mga uh, kadahilanan o di kaya ang mga ebidensya kung bakit siya ay tinawag na sugo at propeta. Maging sa mga kapatid na mga Kristiyan kung tayo po ay magbabasa sa inyong Biblia, wala naman pong ibang sinasabi diyan kundi si Hesus ay sugo at propeta. Atin po'ng tutunghayan ang mga uh, katibayan na ating babanggitin ngayon. Una, basahin po natin ang sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran, A'udhu billahi minashaitanir rajim, Bismillahir Rahim. Sinabi ni Hesus dito sa banal na Quran na sinabi ng Allah, Kala inni Abdullah atinil kitab wa ja'alni nabiya Sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na sinabi ni Hesus, ako ay alipin ng Allah. Ibinigay sa akin ang aklat na ibang hilio at ginawa akong propeta. Ito'y mababasa natin sa Quran chapter 19 verse 30. Ito ay sura Maryam. So itong chapter na ito ay buong chapter kay Birhin Maria na sinabi na ni Jesus na ako ay alipin ng Allah, binigay sa akin ang atlat ng aklat ng Ibanghilyo at ginawa niya akong propeta. At sinabi din ni Jesus mismo sa Biblia, sinabi ni Jesus mismo sa Biblia, ito ay mababasa natin sa Matthew 21, talatang 11. Sinabi ni Jesus, ito, ito ay si Jesus ang propeta sa Nazaret. So, ibig sabihin, siya ay propeta sa Nazareno. Mababasa natin yan sa Matthew 21, talatang 11. At ganoon din, sinabi din ni Hesus sa Lucas 19 na binanggit sa Biblia si Hesus na isang propeta. So ibig sabihin, siya ay propeta, sabi sa Biblia. At gayon din sa salita ni Hesus na hindi siya dumating upang baguhin ang batas. Sabi ni Hesus, hindi siya dumating para baguhin ang batas bagkus upang ituloy at ipatupad ang batas na pagsamba sa nag-iisang Diyos na tunay na tagapaglikha. Kaya sinabi doon ni Jesus sa Biblia sa Mateo 5.17. Sinabi ni Jesus doon, Huwag ninyong isipin na ako'y naparito upang sirain ang mga kautosan ng mga propeta na nangauna sa akin. Bagkus, ako'y naparito upang ganapin at ipatupad ang mga batas nito. So, ibig sabihin, dumating si Yeso Kristo sa kanyang kapanahonan, hindi niya binago ang batas ng nangaunang propeta sa, sa, sa kanya noon. Bagkus, kanya lamang itong ginanap at ipinapatupad ang mga nangaunang batas. Wala siyang binago maliban na lang sa panahon natin ngayon. Ang mga tao ngayon, instead na sundin si Kristo ay sinamba na. Hindi naman sinabi ni Kristo na sambahin siya. Kaya ipatuloy natin ang, ang pagbibigay ng mga ebidensya. Si so, eh, ating babanggitin ito. Ayon sa turo ng Islam, tungkol sa katayuan ni Hesus, siya ay mula sa lahi ni propeta Abraham. At mula sa anak niyang si Isaac at mula sa anak nitong si Jacob, linya ng mga propeta. Sila ay mga propeta. At ang kwento ni Maria bago at pagkatapos maisilang si Jesus, sumakanya nawa ang kapayapaan, ito ay ating tunghayan sa banal na Quran. Basahin natin ito sa uh, wika natin sa Tagalog para madali kasi maikli ang oras. Mababasa natin sa Quran, mag-umpisa tayo sa Quran 19 hanggang 16. Sinabi dito sa pakahulugan, na noong si Maria ay nag-iisa sa silid upang siya ay mag-alay ng debosyon, ng mga debosyon at panalangin sa Allah. Dumating sa kanya ang Anghel Gabriel sa purma ng isang tao. Dumating sa kanya si Anghel Gabriel sa purma ng isang tao. Sa makatawid, si Anghel Gabriel ay nagkatawang tao. At nagparating sa kanya ng magandang balita na si Maria ay magkaroon ng isang anak na lalaki. Sabi ni Birhin Maria, Paano ako magkakaroon ng anak na lalaki samantalang wala namang lalaki na humawak sa akin? Yun ang sinabi ni Birhin Maria sa Anghel Gabriel. Conversation nilang dalawa. At ang sabi ng Panginoong Allah, sabi ni Anghel Gabriel, ang sabi ng Panginoong Allah, iyon ay madali lamang para sa Allah. Kaya sa kapangyarihan at kapahintulutan ng Allah, si Maria ay nagdadalang tao na siya ay bata na si Jesus. Sumakanya nawa ang kapayapaan. At ayon pa rin sa Quran, nang isinilang ni, ni Birhin Maria si Propeta Jesus, dahil sa hirap na dala ng panganganak, sinabi sa kanya ng anghel na ugain ang puno ng datilis. At ginawa nga niya ito at nangangalaglag ang mga bunga ng puno ng datilis para makain niya. At sa pagbabalik ni Maria sa kanyang bayan kasama ang sanggol na si Jesus, nagtaka ang mga tao at kanilang inakusahan si Maria dahil nga siya ay nagkaroon ng anak samantalang wala namang asawa. At sa puntong iyon, bilang pangangalaga ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya, isa siya alipin, si Birhin Maria, na pinagsalita niya si Jesus habang nasa kanyang doyan Kasi bakit si Birhin Maria pinag-akusahan, pinagbintangan ng mga Hudyo na nangangalun niya. Kaya nagsalita ito si Jesus Kristo, ito ang pinakaunang milagro na ginawa ni Jesus Christ ang ipagtanggol ang kanyang magulang. Nagsasalita siya na siyang sa kanyang kamusmusan, sa kanyang duyan. Sabi ni Jesus Christ ito, Kala inni Abdullah atinil kitaba wa ni nabiya. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na sinabi ni Jesus, Ako ay alipin ng Allah. Binigay sa akin ang aklat na ibanghelyo at ginawa niya akong propeta. Ang aklat na tinutukoy dito mga kababayan, mga kapatid, ito ay tinatawag na Injil na nakasulat sa wikang Aramaik. Ang original version nito ay Injil na kasulat sa Aramaic word. At ito ay sa pakahulugan ng Tagalog ay Ibanghilyo at sa English naman ay The Gospel. Pero ang original nito ay Injil, Aramaik, nakasulat sa Aramaik ang kanyang aklat. At ginawa, sabi ni Propeta Jesus Kristo, at ginawa niya akong mabiyaya saan man ako maparoon at ipinag-uutos sa akin ang pagdarasal at kawanggawa habang ako ay nabubuhay. At iyon ang unang himala na pinamalas ni Propeta Jesus dito sa lupa nung siya ay muna sa musmus pa lang, nasa duyan. Ang pagtatanggol sa kanyang ina mula sa, binat, sa bintang ng mga tao kasi pinagbintangan siya ng mga hudyo o kanyang mga uh, kapitbahay na siya ay nagdadalang tao na wala namang sumaling na lalaki sa kanya. Kaya siya pinagbibintangan. At itong unang pinakamilagro na ginawa ni Jesus Christ na magsalita sa harapan ng mga Hudyo upang ipagtanggol ang kanyang nanay para sabihin na si Birhin Maria ay hindi nag hindi niya kundi si Jesus ay nilikha siya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya ang pagkakalikha ni Yesu Kristo, mga kababayan, mga kapatid, katulad siya kay Adan. Kung kayang likha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na si Adan galing sa alikabok, si Jesus Christ kaya din siyang likhain mula sa tiyan ni Maria. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ba'udu billahi minishaytan rajim, Inna mathala isa inda Allahi khamata Adam khalaqahu min surab, Thumakala lahukun fayakun. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na, Katotohanan ang kahalintulad ni Hesus Kristo ay si Adan, nilikha galing sa alikabok. Pagkatapos ay sinabib, binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala na mangyari at mangyayari. So kapag si Allah subhanahu wa ta'ala ay lilikha, wala sa ibang gagawin kundi banggitin lang ng kun fayakun. Sasalitain lang ng Allah na mangyari at mangyayari. At sa paglaki ni Hiso Kristo, mga kapatid, mga kababayan, kanyang ipinangaral na sumamba lamang sa nag-iisang Diyos na tagapaglikha, ang Allah subhanahu wa ta'ala. At ganun din ay ipinahintulutan siya ng Allah na mapagmalas ng ilang mga himala upang patunayan na siya ay isang sugo at propeta. Kabilang sa pag, pagbibigay ng pakita sa mga tao na siya ay paniwalaan ang pagbuhay sa patay, pagdilat sa bulag, pagaling sa kitungin, paglakad sa pilay, at marami pang ibang mga milagro na kanyang ginagawa. Upang paniwalaan siya ng tao. Kasi ang mga tao gusto nila na makakita ng milagro kaya ipinakita sa kanila ni Kristo na sinabi na ang kapangyarihan ko na ito ay hindi sa ganang sa akin bagkus nagmula sa Allah na nagsugo sa akin dahil para maniwala ang mga tao at sa kanyang pangaral nagkaroon ng inggit ang mga matataas na pinuno si Jesus Christ nangaral siya para ang mga tao ay maniwala subalit nagkaroon ng inggit ang mga matataas na pinuno katulad ng mga Hudyo ng mga <clears throat> nasa simbahan ng mga Hudyo hanggang sa kanilang binalak na patayin si Kristo. Ngunit hindi ito pinayagan ng Allah na mapatay bagkos ay inangat si Heso Kristo sa pangalawang langit, sa second heaven, buhay at hindi dumanas ng kamatayan. Bagkos ibang tao ang ipinamukha sa kanila ng Allah at siya ay kanilang napatay at pinako. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran sa pakahulugan, At hindi nila siya napatay, at hindi na ipako ngunit ipamukha lamang sa kanila at siya ay ibabalik muli upang ipagpatuloy ang kanyang buhay sa mundo na kung saan ay tinawag na muling pagbabalik ni Heso Kristo. Sumakanya nawa ang kapayapaan. Ang katayuan ni Hesus dito sa Islam, mga kapatid, mga kababayan, ay isa lamang siyang sugo at propeta. Hindi siya anak ng Diyos, hindi siya tinatawag na kabilang sa mga Diyos dahil siya ay isang tao lamang katulad natin na ordinaryo. Subalit siya ay pinili ng Allah at ginawa siyang sugo at propeta. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, si Jesus, sumakanya nawa ang kapayapaan, O ang kanang Israel, katotohanan ako ay isang sugo ng Allah sa inyo, na aking pinatutunayan ang Torah at tagapagdala ng magandang balita sa inyo ng isang sugo pagkatapos ko sa pangalan ay tatawagin si Ahmad o si Propeta Muhammad. Ito yung mababasa natin sa Quran, sa Suratul Saf. Sa madaling sabi, si Jesus ay isang sugo para sa mga Israel at hindi para kanino paman. Hindi ako ipinadala liban sa naligaw na tupa sa, ba sa bayan ng Israel. Mga kapatid, tandaan natin, nabababasa natin to sa Mateo, sa Biblia, na sinabi ni Yesu Kristo, hindi ako isinugo kundi para lamang sa mga tupang nangaligaw sa bayan ng Israel. So doon siya isinugo lamang sa Israel. Hindi siya isinugo sa kung saan-saan man. Kaya si Hesus Kristo ay isang dakilang propeta ayon sa Quran at ayon sa Biblia. Kaya ano pa ba ang dapat natin pagtatalunan, mga kapatid at mga kababayan? Mga kababayan, kung Naniniwala kayo na iisa lang ang Diyos, dapat hindi natin pagtatalunan. Paniwalaan natin kung ano ang nakasulat sa orihinal na kapahayagan. Dapat maniwala tayo kung ano talaga ang nakatakda sa kanya at ano talaga ang kanyang tunay na pagkatao. Huwag po natin siyang pagbintangan dahil ito ay isang malaking kalapastangan sa harapan ng ating tagapaglikha. Huwag po natin banggitin na siya ay anak ng Diyos o kabilang sa mga Diyos sapagkat wala pa tayong iisang account na mababasa ngayon sa Biblia na siya ay nagsabi ng ganyan. Kaya mga kapatid, ito ay mababasa natin mga kababayan sa first commandment ng ating mababasa sa Biblia. Dahil ang unang commandment pa lang doon na huwag tayong sumamba sa ibang Diyos maliban sa nag-iisa. Uh, huwag kayong sasamba sa ibang Diyos liban sa akin lamang dahil ang Panginoong Diyos ay mapanibughuin. At ito ang tinatawag na La Ilaha Ilallah. At si Jesus, ay hindi kabahagi sa may kapal o tagapaglikha at pagka-Diyos. Siya ay isang propeta at sugo lamang o alipin ng ala na ipinadala siya sa bayan ng Israel, kaya narapat lamang na hindi tayo mag-alay ng anumang debosyon o pag-aalay ng pagsamba sa kanya at huwag natin paniniwalaan ang turo ng mga pagano na nagsasabi na siya ay anak ng Diyos, sapagkat ito ay isang malaking katampalasan o pagtatambal sa ating tagapaglikha. Kaya mga kapatid, ito ay isang paalaala dahil ang gamot sa nakalimot ay paalaala. Kaya insya Allah makadagdag ito sa inyo ng kaalaman. Dalangin ko sa Allah subhanahu wa ta'ala na way gabayan tayong lahat. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu alayhi wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.